Hey mga ka-trip, welcome back to my channel. What's up, what's up? Ito na naman po ang inyong Kuya Rans. Welcome to Rans TV. At narito po tayo sa Ayala Mall dito sa Manila Bay, kung saan pakikita ko po sa inyo ang kakaiba nilang paandar ngayong Christmas seasons. Ang kanilang Christmas decorations o Christmas display na nandito sa mall. Pero bago po yan, kung bago ka pa lang sa channel ko, so please subscribe na. I-click mo yung bell yan para i-update ka ni YouTube sa mga latest video vlog na pinupost ko. Paki-like, share, comment, vlog, and do not skip ads. Yung pagla-likes nyo mga katrip ay malaking bagay po yan bilang small content creator para makilala po tayo sa pagbablog. Well, tulad ng sinabi ko, papasyalan natin ang kanilang paandar dito sa Ayala Mall Manila Bay, kung saan talaga namang kakaiba yung kanilang Christmas setup. Tara, samahan nyo ako at para mapuntahan nyo rin kapag may mga time kayo in the coming days. So let's get it on. Pasyalan natin ang Ayala Malls Manila Bay ngayong Christmas seasons. Pero bago po yan, intro muna tayo mga katri. A few moments later. A few moments later.
A few inches later. So hanggang dito na lang mga ka-trip, and hoping nag-enjoy kayo sa ating pamamasyal, at kung may time kayo, pwede pa kayong mamasyal dito dahil ang kanilang mga Christmas display hanggang first week of January. Until next vlog, patuloy pa rin tayo mamamasko sa mga papupuntahan natin. So until next vlog, happy holidays sa inyo mga ka-trip.